Mula sa matataas na bundok, hanggang sa kasulok-sulukang gubat ultimate dream namin na ma-document ang amazing landscapes. at incredible wildlife dito sa Pilipinas. Ako si Dennis, At ako naman si Celine, kasama ng aming mobile home na si Eli the Camper Van. kikilalanin at susubukan naming tunghayan ang lahat ng magic na meron tayo. Ito ang aming mga adventures. Welcome to another episode of Conversations in a Camper Van, a segment here in our channel where we talk about the featured wildlife, wild places, and other happenings from our previous episode. Bago tayo magsimula, gusto ko lang pasalamatan yung mga manonood natin sa mainit na pagtanggap ng bagong segment ng channel na to. So, sobrang mabilisan lang talaga to. Nung naisip namin, shoot agad kami, nag-record agad kami, then 12 midnight saka nag-upload. So yun, maraming salamat sa panonood palagi. So kung first time nyo dito sa channel na to, we highly recommend na panoorin nyo yung nakaraang episode kasi yun yung pag-uusapan natin ngayon dito sa Camper Van. For a full experience. Nung previous episode, pumunta tayo sa QB Eco Park. So, ang QB Eco Park ay matatagpuan sa Mindanao, sa Island Province na Camiguin, at sa town ng Mahinog. Mahinog. Parang familiar yun, di ba? Nung pilot episode natin, Mahinog din. Itong QB Eco Park ay halos katapat lang ng Katungan Park. Pumunta kami sa QB Eco Park kasi mayroong gustong picturean si Dennis na image. So, kwento mo naman yun, babe. So, itong image na to, drone image siya. Naisip ko to nung pagpunta natin sa Katungan Park. Kaso, ang problema nun, yung weather nun, sobrang ulap. Ang naisip kong composition sa drone ay yung Taginis Lagoon. Gusto ko siyang gawing foreground dun sa mga bundok sa likod niya, kung saan yung Mount Timpoong. Ayun yung gusto kong mapicturean. Tapos may magandang ilaw, syempre, kaya tayo nagka-car camp sa isang lugar para matunghayan natin yung mga ganong pangyayari. Nung nandun na tayo, ayan, nagpalipad ako ng drone. Kita ko nga na may mga ulap na dumadaan-daan. Then, ayun, hanggang sa dumami na nga. Pero, kahit hindi ito yung na-envision kong image, nagustuhan ko siya. Ang ganda-ganda lang nung liwanag na galing sa likod ng Mount Butay na saktong-sakto yung araw niya na nagsiset dun sa likod niya. Tapos yung nakikreate niyang sun rays. Oo. Sunray. Ang ganda nga. Oh, di ba? Majestic. Ayun yung mga gusto ko sa landscape images ko. And, ayun, sulit naman yung first sunset natin. Yung Mount Butay, isa siya sa 7 na volcanoes dito sa isla ng Camiguin. Tapos tinatawag din siyang Mount Ohay. Grabe, no? Napakaraming Daming volcano. Oo. Tapos meron pang mga volcanic domes. So bukod dun sa 7 volcanoes, meron pang mga pakalat-kalat na volcan. Kaya sa bagay na isla. bagay yung Island born of fire. sa Camiguin, no? So, dun din sa area ng QB Eco Park. Actually, hindi ko in-expect na mag-wildlife photography kasi maraming structures, tapos may restaurant. Pero marami ring puno. Hindi ko in-expect na makapicture tayo ng Camiguin Bulbul. Kasi dito sa home base, yung Camiguin Bulbul, marami. Pero mailap sila, diba? So, nahihirapan akong picturean at i-document. Tapos dun sa QB, nakatambay lang sila. Parang meron silang teritoryo doon na sa kanila lang yung isang puno. Napaka-astig. Tama. Doon lang sa kung saan nakapark kami, may fruiting tree. Tapos pabalik-balik doon yung isang pair ng Camiguin Bulbul. So yung Camiguin Bulbul, dati siyang inaakalang part ng yellowish bulbul. Isa pang species ng bulbul. So after more studies, na-determine na totally magkaiba yung dalawang species na yun. So, nabukod si Camiguin Bulbul and yun nga, dito lang siya sa Camiguin matatagpuan. Tapos yung bulbul na term, nakakatawa siya kasi medyo vulgar yung name niya sa Tagalog, di ba? Pero galing siya sa Persian term na bolbol. Ibig sabihin, it refers to a songbird. So, I think bagay na bagay. Kaya pala. Bagay na bagay sa Camiguin Bulbul, di ba? Napakaganda na kanta ng Camiguin Bulbul. Gayan mo nga, babe. Ayoko ng ganun. Ayun. Hindi ako nag-iimbento ha. Ito, meron kaming clips ng mga nakaraang episode na ipi-play namin. Pakinggan nyo mabuti. Kuwang-kuwa.
merong song. Yun yung isa sa mga song kasi may calls, diba? Tapos yun yung song ng Kamigin Bulbul. Very melodious. Tapos dahil dun sa song na yun, nakaisip kami ng future project ni Dennis. Gagawa kami ng musical album tapos based sa mga bird songs and bird calls. Una ko narinig yung song na yon dito sa home base natin sa taas ng Camiguin. Akala ko nung una parang may alarm clock lang yung Visitors Information Office dito na ayun yung palaging tumutugtog tuwing umaga. Then, astig na ayun pala yung call ng Camiguin Bulbul. Napakaganda. Galing. Astig. Ganda. Bagay na bagay pala yung songbird, diba? Dito sa Camiguin, ang tawag ng mga residents doon sa Camiguin Bulbul ay Tagmaya. Yun yung local name dito sa Camiguin. Nakakatuwa kasi nga, isa yun sa mga tina-target naming i-document talaga kasi nga endemic species siya. Tapos hirap talaga ako dito sa home base. Come to think of it, mas mayabong yung forest dito sa taas. Tama. Marami talaga sila dito, kaya lang mailap sila. Tapos, yun, nakakatawa kasi nakuha tayo ng good footage and Grabe. dun sa baba, di ba? Napakalapit lang natin dun. Pabalik-balik sila doon, astig. Tapos, meron ka pang isang wildlife na na-document after ko maghugas ng pinggan. Grabe. Yun. So, nakaset up na yung camera natin kasi naabangan natin yung Camiguin Bulbul na bumalik. Tapos, sa peripheral vision ko, nakita ko dun sa isang puno na malapit may gumagalaw-galaw. Parang So, nagko-crawl. Basta may gumagalaw. Tapos nung pagtingin ko, yun, nakita ko na merong emerald tree skink. Yan. Ngayon, hindi lang tayo birds. Although biased talaga kami sa birds. Pero it's always nice to see other kinds of wildlife. So, itong emerald tree skink, I'm very familiar na ako dito sa skink na to kasi dun sa Sorsogon kung saan tayo nagstay ng matagal. Merong buri tree. Tapos meron dong resident na emerald tree skink. So, madalas ko siyang makita doon. Ito yung ibang photos. Ayun ba yung puno sa malapit sa bahay natin? Sa Sorsogon? Oo, yun. Diba? Sa bukid nun din, na-observe ko din siya. Very common kasi yung emerald tree skink. Tapos kaya, yun, gaya na nabanggit ko dun sa previous video. Kaya emerald tree skink kasi yung color ng skin nila. Ng skin nila is emerald. Limeish emerald green. Lalo na pag natatamaan ng sinag ng araw. Ang ganda. Parang napakakintab niya. Nag-glitter talaga. May ibang occurrences sa emerald tree skink na brown or black yung buong katawan. Pero same species pa din. Kasi nag-a-adapt sila to the environment. Parang camouflage. Oo, yung yes. camouflage nila. Yun, ang ganda lang din kasi nakita natin yung skink sa tuktok. Tapos may butas na pumapasok yung Ang ganda sunlight. ng liwanag din Nagsasaning or basking. Basking. One of the behaviors na pasok sa process ng thermoregulation. From the word itself, thermo meaning temperature. So it's a way for animals to regulate their body temperatures. Lalo na may mga cold-blooded animals. Tama. Pero na-observe din siya sa ibang animals like birds. Nagpapaaraw din sila. Tapos hindi lang din kasi siya pang-regulate ng temperature. May research na nagsasun at nagbabask yung mga animals para din mapatay yung mga parasites, mga bacteria sa nila sa katawan. So, Vitamin D. Vitamin D. Kailangan din nila yun. Sabi nga dun sa isang TV show na pinapanood ko, yung Madam Secretary, sunlight is the best disinfectant. Tama. So, alam yun ng mga animal, syempre, dahil matatalino sila. Minaalala ko dyan si skink na yan. Not sure kung kapamilya niya yung bubuli. Kasi nung elementary days, may isang classmate ako na nakagat niyan, bubuli. Tapos, I'm not sure kung totoong nakagat, pero nakagat siya. Tapos, nag-iyakan yung buong klase. Grabe talaga yung grabe talaga yung drama nun. As in, anong grade? kala mo mamamatay. Grade 3. Tama, grade 3. Grabe yung buong klase umiyak dahil may sinugod sa clinic kasi nga nakagat ng bubuli. Then ayun, parang kinabukasan okay naman siya. Wala naman silang So ibang species yung bubuli. Possible na same din na kasi yung mga local names natin, maraming species eh. So possible din na baka yun or kamag-anak. Naisip ko lang kasi yung mga skinks, based sa sarili kong observation dahil nga dun sa Sorsogon,
na parang loyal sila dun sa mga puno na tinitirhan nila. So, isipin mo kung nagputol ka ng puno, hindi lang yung puno yung mamatay. Ang daming wildlife na maapektuhan. Yung mga dumedepende dun sa puno na yun, no? Mm-mm. Lalo na yung mga fruiting trees. Tapos, yun, later on, mararamdaman din natin yung epekto ng pagkaputol ng puno na yun, diba? So, connect talaga tayo eh. Ang astig lang na ma-witness at ma-realize yun. Naalala ko yun dun sa, nung nasa bukid dun pa tayo, sa Sincona, kung saan naghahanap tayo ng birds para mapicturean. Una nating hinahanap ay fruiting tree. Then, may mga fruiting trees tayo na nakita. Then, after a while, nawawala na yung mga fruits noon. So, pag binabalikan natin, hindi na rin bumabalik yung mga ibon, no? So, ayun, dahil nga na wala ng fruits. Pero babalik sila once na nag-fruits ulit yung, yung mga puno. Pero, ibang usapan na pagka yung puno, pinutol na, wala na silang babalikan doon. Kaya, hindi natin sila makita. So, ayun, nakapag-landscape photography si Denny sa QB, tapos nakapag-wildlife photography din ako. So, all in all, sa 100 pesos, sa 100 pesos for an overnight stay, sa dalawa na kami nun. Sulit na yung trip na yun. Ang problema lang natin, nawala ng tubig Oo, sa CR. Bala ko pa naman, maliligo ako doon para sulit na sulit. Kaso nawalan ng tubig. Buti na lang, si Eli, napakaraming tubig dun sa taas. May supply. So after dun sa QB, pumunta tayo sa pangalawang spot natin after nung video na yon. Sesepa natin, namalengke tayo. Oo, namalengke pa tayo dun sa Kasi nga wala na kaming bigas nun. Kita nyo naman yung kinain ko last episode. Tapos nun, after mamalengke, pumunta tayo dun sa second spot na sobrang safe naman kasi meron pala siyang police station dun na nakatabi, no? Then, okay naman yung mga local dun. Sa Leong Parola, parang pasyalan din talaga siya nung town na yun. Parang wawa dun sa hometown natin, no? Sa Kung saan nagpupunta yung mga local tuwing umaga saka hapon. Ang problema nga lang, hindi tayo makapag-vlog. First, dahil may mga taong pumupunta doon. Shy type ka. Shy type tayo. Laging ganun pag nagbo-vlog tayo. Then second, yung camera natin, yung vlogging camera natin na ilang episode din natin na medyo nire-reklamo. Pero wala tayong magawa kaya nag-improvise tayo ng photography camera yung gamit nating pang-vlog. Problema, wala nga tong external mic na para sa wind reduction. So, napakalakas ng hangin doon sa lugar na yon na sa tingin namin na kahit matalo namin yung hiya namin, kahit kayo hindi nyo papanoorin, sobrang ingay. May stress lang kayo. Saka, naging pangit din yung weather nun. Sobrang cloudy at maulan. So, tumambay na lang kami. Bala ko nga sana dapat doon magpapalipad ng drone pero sobrang lakas ng hangin. And nasa dagat tayo, ayokong isugal ang drone nating Siranga. So yun, babalitaan pa rin namin kayo kung meron na kaming Kasi kailangan talaga namin ng vlogging camera na maliit. Nang problema man kami sa vlogging camera, meron naman tayong good news. Oo, may good news tayo. Kasi a couple of days ago, na-feature ang ating kwento sa Philippine Star. Grabe. And so, merong video na ginawa telling a glimpse ng story namin ni Dennis. Couple na ito iniwan ang kanilang buhay sa Rizal upang tumira sa isang camper van. Sobrang ganda nung pagkakagawa ng Philippine Star nun. Talagang naghalongkat sila ng mga old videos natin. So, nagulat din kami nun kasi akala namin February pa lalabas yun. Nahabol pa ng January. Maraming salamat Philippine Star para dun. Tapos gusto na namin i-share na kami yung nag-pitch ng story namin sa Philippine Star. So, actually hindi lang sila, meron pang kaming ibang sinenda ng story namin. So, I guess, sinishare namin to kasi gusto naming maging honest din dun sa journey namin as artists, as creators. Hindi naman yun yung basta bigla kaming nabalitaan ng isang news agency na, wow, ginagawa nila to. Although may mga nangyari talagang ganun. Meron And, talaga. After pala ng Philippine Star, kinontak din kami ng GMA Integrated News. So, na-feature din ulit kami. So, yun, hindi talaga natin inano. Oo, yun hindi namin pinitch. Sila yung nakahanap sa amin. Ang pangarap na bahay ng mag-asawang ito, nasa tuktok ng bundok, gitna ng gubat,
at tabi ng mga alon sa dagat. Nasa isang sasakyan, mobile home na isang van. Dalawang feature yung nangyari. Pero nagsimula yun dun sa Philippine Star na talagang nag-pitch kami. Ganon din yung ginawa namin sa mga brands na kasama natin ngayon. Talagang naging active kami sa paghahanap ng makakasama dito sa adventure na to. Kasi 1 year naming pinagtrabahuhan yung kung ano yung meron dito sa YouTube tsaka sa mga personal portfolio namin. And we felt na It's time. na it's time. It's time. Na confident kami na hindi kami mapapahiya dun sa mga gawa namin, sa body of work namin. Saka kung hindi man tayo tanggapin, edi move on to another, di ba? Oo. Hanggang sa may tumanggap sa atin. Kasi alam mo yun, 1 year namin tong binild. After ng mga experiences namin sa 2022, ewan ko ba, nung 2023, pagkatapos ng New Year, siguro dahil may hangover pa ako nun, parang lumakas yung loob ko. Huwag na natin silang hintayin. Tayo na mismo yung magpresenta kung ano yung meron tayo. Ang astig lang kasi naghihintay kami dati na magtitiwala sa amin. Ayun pala, ang kailangan lang namin ay yung pagtitiwala sa sarili namin. So yung unang magtitiwala sa'yo ay yung sarili mo. Tama. Ayun yung nangyari sa amin. Nagtiwala kami sa sarili namin. And ito, ginawa namin, kinolekta namin lahat ng experience namin ng 2022, then pinresent namin sa Brandon. Yun. Kumbaga na-validate din kami na okay to. Yun, nakakatuwa din. And masaya kami kasi yung kung ano yung ginagawa namin na pasok dun para sa mga brands na kinuha namin. And yun, happy lang. Oo. Ayun, gusto lang din namin i-share sa inyo na mahirap magtiwala sa sarili. Alam naman natin yun kasi self-doubt talaga minsan. Pero kung meron kayong pinagtatrabahuhan na dream, sana dumating sa point na confident na kayo to actively seek supporters din. Kasi hindi talaga natin kaya mag-isa. Kailangan natin ng supporters and community. Kailangan natin ng audience. Basta gusto lang din namin maging honest sa inyo about sa journey namin. Kasi ayaw naming i-romanticize na Sobrang galing namin na Oo, sila sila yung nilalapitan lumalapit. kami. Oo, Hindi, kami- hindi ganun. binibenta din namin yung sarili namin. Siyempre sa tingin namin na makakatulong din talaga sa lifestyle na binibuild namin. Yung win-win din for both parties. Tama. Ayun. Basta, tatandaan nyo na kahit na may self-doubt, you are worthy and you are capable. Tama. And yun, maraming salamat ulit sa panonood nito or pakikinig kung nasa biyahe man kayo nitong Conversations. In a camper van. So, hanggang sa muli and see you in our next episode. Bye! Bye!